back mga kachapsoy to my YouTube channel, Maestro Waray. And for today's video, we are here attending the Vesper Night of Barangay Magsaysay Fiesta Celebration 2022. Mga kachapsoy, ang pista po dito sa amin sa Barangay Magsaysay, Lawang Hilagang Samar, ang isa sa pinaka-grande at pinakamasayang araw ng buong barangay sa loob ng isang taon. Naghahanda ang lahat ng pagkain maski kakarampot upang pagsaluhan ng buong pamilya kasama ang mga panauhin. Umuwi ang mga balikbayan at mga kakilala upang magsaya at makipagdiwang sa buong barangay. Nagkakaroon ng salo-salo, kasiyahan at ang isa sa pinakamaganda ay ang sayawan.